Amen. Amen. Thank you, singing preacher. Ang nagdala talaga dun yung may hawak ng mic eh. Thank you for the good music. Ayaw ko kung good sa inyo yun Parang hindi sila makapani. Hindi sila maka-amen. Pasensya na kayo, kayo mga umawit. More practice. We have a good music, amen. Yeah. <laughs> hindi talaga na pipilitan lang po sila. Pasensya na talaga kayo. Uh, antay antay niyo lang na si Brother James eh uh, makapag-practice. Yan po yung original na uh, soloist at quartet doon sa CSI. Uh, kung sakali lang na hindi niyo alam. Alright, I hope you're ready for the preaching of the Word of God. Amen. Deuteronomy chapter 30. Deuteronomy chapter 30. Let's read it responsibly from verse 11 down to verse number 20. Deuteronomy 30, verse 11. Are you there? Are you there? What yeah. right, the Bible says in verse 11 For this commandment which I commanded this day, it is not hidden from thee, neither is it far from off. It is not in heaven that thou shouldest say, Who shall go up for us to heaven and bring it unto us, that we may hear it and do it. Neither it is, is it beyond the sea that thou shouldest stay, Who shall go over the sea for us and bring it unto us, that we may hear it and do it. But the word is very nigh unto thee, it is in the mouth and the heart, that thou mayest do it. See, I have set before thee this day life and good, and death and evil. And that I command thee this day to love the Lord thy God, to walk in his ways, and to keep his commandments, and his statutes, and his judgment, that thou mayest live and multiply. And the Lord thy God shall bless thee in the land whither thou goest to possess it. If thy, and, but if thine heart turn away, so that thou wilt not hear, but shalt thou shall be drawn away and worship other gods and serve them. I denounce unto you this day that ye shall surely perish, ye shall not prolong your days upon the land where thou passest over Jordan to go to possess it. I call heaven and earth to record this day against you that I have set before you Life and death, blessing and cursing, therefore choose life that both thou and thy seed may live. That thou mayest love the Lord thy God, and that thou mayest obey his voice, and that thou mayest cleave unto him, for he is thy life and the land of thy days, that thou mayest dwell in the land which the Lord swear unto thy fathers, to Abraham, to Isaac. to, into Jacob and to give to give them. Tayo po'y sandaling pumikit at manalangin. Dakilang Diyos ang mga mga sa lahat. Muli po'y nagpupuri kami at nagpapasalamat sa umagang ito na muli niya po kaming uh, binigyan ng pabilihan na makapag-aral mula sa iyong mga banal na salita. Ay po'y na patuloy po kayong pangunahan o Diyos. Kayo po, Panginoon, muli ang patuloy na magsalita sa kalagitan po namin gamitin mo naman po ang bibig ng ilingkod at kayo po, O Diyos, ang umabot sa pangangailangan po ng bawat isa po sa amin sa umag ito. Palayin mo po ang gawain sa tagig sa pangunan ng ayong pastor, Pastor Hill, at ang lahat ng ang nangangaral lang yung salita sa pagkakatawag ito ay patuloy pong and make it them a blessing, make us a blessing para maabot ang pangangailangan ng mga tao na kapaligid po sa kanya-kanya pa naming areas of responsibility. O Diyos, salamat po. Pagpalain mo ang mga salita niyong mahayag sa, sa umaging ito at umaasa po kami na kayo po ang patuloy na kikilod sa bawat isa po sa amin at bigyan mo po kami patuloy ng, na maayos na sound system, maayos na internet connection at abutin mo po ng inyong mga salita ang inyong mga anak. Binabalik po namin o Diyos ang buong kapurihan, ang kalwalatian po sa inyo at patawad muli sa bawat pagkakasala at pagkukulang po namin. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Jesus. Amen. Please be seated. Okay. Uh, ilang beses naman na natin pinag-usapan na itong book of Deuteronomy. Ito yung panglimang book sa loob Moses. Sa books, one of the books na sinulat ni Moses. Uh, and ito ay uh, repetition this is the repetition of the law uh, kaya ito'y review uh, para sa mga israelites na papasok papasok sa promised land now uh, bago sila papasok sa promised land ni-review sila ni Moses ito yung dapat yung gawin ni-remind sila na kung saan sila galing kasi yung iba nakalimutan na nila hindi na nila alam actually nagaling sila sa Egypt, no? Kasi yung mga magulang nila ang galing sa Egypt. Pero pagdating dun sa wilderness, kasi for 40 years nasa wilderness, yung kanilang mga magulang nagmultiply at sila na yung mga bunga. O, oh, at tiniyahan sila ni Moses, kaya ito'y nire-review sila sa law of Moses na binigay sa kanilang mga forefathers. Uh, sa kanilang first sa uh, uh, na pag-journey na pag-journey nila na, no? Now, supposedly for only 40 days and 40 nights nandun na sila sa promised land but it took them 40 years and 40 nights dahil nga sa kanilang katigasan ng ulo no? kaya nga the very purpose of this book is to remind the people of what God has done may remind yung mga tao kung anong ginawa sa kanila ng Diyos doon pa lang sa Egypto. No? Kung paano sila, uh, kung paano nila nakita yung plagues na pinadala ng Diyos sa kaharihan ni Pero bago sila nakalabas. No? Bago sila pakawalan ni Pero uh, papunta para punta sa promised land. No? So, uh, this is a reminder for them sa mga tao ng Diyos kung ano ang ginawa sa kanila ng Diyos at sila ay encourage and to encourage them to rededicate their lives to God. No? Kaya kanilang muli isuko o ipaubaya ang kanilang buhay sa Diyos. No? I-offer ang kanilang buhay sa Diyos. No? So, ito magandang pag-aralan itong, itong book na ito. Kasi nakasalalay dito yung detalyadong mga commandments ng Diyos para sa mga sa bawat families so sa bawat family ng mga Israelita no bagamat ito hindi para sa atin ito ay sinulat hindi para sa mga Kristiyano ito ay sinulat para sa mga Hudyo no pero yung application nito it, it applies to us no yung implication nito ay makpwede nating makita sa buhay Kristiyano natin kasi yung mga tao ng Old Testament ay doon din naman tayo galing. Pare-parehas tayong tao. Walang mas mataas na tao. Walang mas mababang tao. Walang mas special na tao. O may walang ah, hindi special na tao. Lahat tayo ay tao ng Diyos. Pare-parehas ang tingin sa atin ng Diyos. Amen. Kaya nga po, sa binasa natin mga talata, makikita natin dito, na ang Diyos ay may sin at apa. No? God set us a choice. No, nag-set up siya ng mga bagay na pagpipilian natin sa ibabaw ng lupang ito. And we have to choose the best choice. I hope you you're listening. Kaya ang title lang mensahe ito is a truly good choice. No? Pag-aralan natin kung anong magandang maganda talaga'ng pipiliin natin o ano ang tamang pagpili. I hope you're listening. So, maliwanag yung instruction ni Moses sa mga Israelites. Uh, doon pa lang sa promised land, ay doon pa lang sa, sa bandage in Egypt, uh, unang arangkada pa lang nila paglabas sa, sa, sa wilderness, oh, meron ng reminder sa kanilang Diyos, baka makalimutan niyo ako. Along the way, makakalimutan niyo ako paulit-ulit, paulit-ulit na nire-remind si, si Moses na sabihin sa mga tao ng Diyos. Ah, ganun din kay, kay Joshua, successor ni Moses, ah, ganito ang sasabihin mo sa kanila, i-remind sila. They need to, to hear my voice. They need to follow my words. Amen. So God set us a choice and we have to choose the best one. Or the best choice. No? Kaya meron lang akong uh, apat na apat na pungpunto dito. No? Pero madadali lang ito. No? And the first thing is, choose to regard the word of God. Alam niyo kung bakit? Tingnan niyo mabuti sa binasa nating talata. Sa so verse 11, For this commandment which I commanded this day, it is not hidden from thee neither it is far off. No? Ang patungkol sa salita ng Diyos, sa commandment ng Diyos, sabi ng, sabi ng Panginoon, hindi ito itinago sa inyo o hindi ito malayo sa inyo. I hope you're listening. Sabi niyan sa verse 12, It is not in heaven that thou should say, Who shall go up for us into heaven and bring it unto us, that we may hear it and do it. Hindi mo na pwedeng sabihin, sino magdadala sa amin ng salita ng Diyos mula sa langit? para kami ay makinig at para kami ay sumunod sa mapapanggan namin. Hindi mo na kinakailangan. Kasi sabi ng Panginoon, nandyan na yung salita ng Diyos. Sabi sa verse 13, Neither it is it beyond the sea that thou shouldst say, Who shall go over the sea for us and bring it unto us that we may hear it and do it. Sino magdadala sa amin ang salita ng Diyos para ito'y mapakinggan namin at ito'y magawa namin. I hope you're listening. But, sabi niya sa verse 14, But the word is very nigh unto thee in thy mouth and in thy heart that thou mayest do it. Pero mo yun, yun. Yung salita ng Diyos, sabi ng pusabi ng Diyos kay, mo, kay Moses, andyan na yung salita ng Diyos, nandyan na yung aking kautusan, nandyan na sa inyo, ipapakinggan nyo na lang yun at susundin nyo. Yeah. Hindi mo na kinakailangan tanong, sinong kukuha noon? Andiyan na nga eh. I hope you're listening. That's why it's really good choice. You need to choose to regard the word of God. Kapatid, nandito na yung salita ng Diyos sa atin. The complete revelation of God. Papakinggan na lang natin siya at susundin. Amen. I hope you're listening. Just to regard the word of God, regard men, it is attention to, to consider or to think of something. Ibig sabihin ito, ang isipin mo, itong salita ng Diyos ay unahin mo. Piliin mong unahin ang salita ng Diyos. Amen! Ang ating church ay punong puno po ng programa hang sa salita ng Diyos. I hope you're listening. Nandito mula sa salita ng Diyos, tinuturuan tayo kung paano manalangin. Mula sa salita ng Diyos, tinuturuan tayo kung paano mag-meditate ng salita ng Diyos. Kaya tayo may Bible exhortation araw-araw. Kaya meron tayong Bible reading araw-araw. Meron tayong key to success every morning. Meron tayong new every morning. Ni Sir Mike. Merong pang pangkalusugan, merong Baptist lines na ang laging tinatalakay ay patungkol sa salita ng Diyos kung paano mapagpapatibay ang bawat pamilya. Kung kaya maraming pamilya na weakling ngayon, maraming pamilya na nag wala ngayon dahil sa kawalan ng salita ng Diyos. Kaya ang sinasabi ko sa ating mga kapatid, choose to regard the Word of God. Unahin naman natin yung salita ng Diyos. Young people, merong FYI. Merong team preparation. Merong staying alive. Merong araw-araw pwede kayo mag-fellowship. Abot kamay nyo na yung ka fellowship nyo sa salita ng Diyos. Pero alam nyo, ang inuuna nyo, pinipili nyo pang makipag-fellowship sa mga bagay na malang kakwenta-kwenta. Alam mo na matagal mo nung napapakinggan na huwag ka mangliligaw kung hindi ka pa mag-asawa. Pero iniuna mo pa rin mangligaw. Inuuna mo pa rin magpaligaw. Hindi ka pa naman mag-aasawa. Hey Amen. Kala mo, na napalayo ka na dun, hindi ka na mamamonitor. Ayan, burn out ka pa rin. Di ba? Pasalamat ka kung ikaw ay nare-reveal, ayaw ka ng Diyos na ikaw ay mapahamak. Kaya nga sabi ko yun, Choose to regard the word of God. Pahalagahan natin yung salita ng Diyos kasi hindi na natin tuwaanapin, nandito na, given na sa atin. Papakinggan mo na lang at susundin mo na lang at mapapaayos ang buhay mo kapatid. Amen. Lahat ng yan is for our own growth. Para yan sa ikalalago natin yung salita ng Diyos ay para sa ikalalago natin Maliwanag naman siguro yung binasa natin. Yes, For this commandment which I commanded this day, sabi ng Panginoon, it is not it is not hidden from thee. Neither it is it far off. Hindi na siya malayo. Hindi itinago sa iyo, Kundi reveal na sa iyo ng Panginoon ngayon kapatid. Amen. Pero ang masakit na katotohanan, matapos i-reveal sa iyo, matapos matutunan yung katotohanan, You're trying to deny the truth, but let me tell you, you cannot deny the truth. Hindi yung katotohanan. Amen. You, may, you might ignore it for a while, but you cannot deny it. Amen. Choose to regard the word of God. Amen. Piliin natin unahin yung salita ng Diyos. Pahalagahan natin yung salita ng Diyos. Kapatid, yun yun yung sinasabi ni Pastor, kung kailan na nagana tayo sa salita ng Diyos doon pa tayo nang hina. Bakit dinidisregard natin yung salita ng Diyos eh? Porque araw-araw nating napapakinggan, mamaya na ako makikinig. Mamaya na ako magbabasa ng Bible. Mamaya na ako mamananalangin. Kala natin lagi lang nandyan pa. Lagi, lagi lang nandyan ang pasalita ng Diyos eh. Abot kamay natin. Pero darating ng araw, sabi ng Panginoon, hanapin mo yan. Mauuhaw ka dyan wala mo ngayon dinidisregard mo yan pero darating araw hahanapin mo yan hahanapin mo yung presensya ng Diyos pero sabi ng Panginoon ngayon ayaw mo makinig darating araw tatawagin mo ko hahanapin mo ko pero ikaw ay hindi ko napapakinggan you better regard the word of God today before it's too late Amen regard it do not disregard the word of God hindi porke lagi kang may dalang Bible, lagi mo nang kasama yung salita ng Panginoon. kasama mo. Pero hindi mo naman binabasa. Wala rin. Kasama mo lang siya. Hindi naman yan Ark of the Covenant. Ha? Hindi naman yung Ten Commandments na tuwing kasama ng mga Israelites. Yun yung simbolo na nandun yung presensya ng Diyos at kaya hindi sila magagapi, hindi sila matatalo ng kaaway. No? Hindi yan nilagay, hindi na yan yung Ark of the Covenant. Complete revelation of God na yan. Bible na yan. The scriptures. Ang kinakailangan mo talaga sa kanya, basahin. Read it. Meditate it. Obey it. Amen. Choose to regard the word of God. Do not disregard the word of God. I hope you're listening. Sabi ng Panginoon eh habang malapit, habang nandyan, habang napapakinggan mo, makinig. Ha? Kasi yung panahon na gusto mo nang makinig at gusto mo nang, gusto mo nang gawin, hindi mo na makapapakinggan, hindi mo na magagawa. antayin mo pa ba bang uh, eh, paluhin ka ng Diyos? Ilang beses ka na nga pinalo, eh, salamat ka at buhay ka pa rin hanggang ngayon. Buti hindi ikaw yung nasama doon. nauna doon sa bunggo. Eh kung ikaw unang nabunggo, di patay ka. Di ba? Sana magsilbing reminder sa yan, kapatid. No, mga simpleng reminder. Eh, sayang eh. Sayang yung salita ng Diyos na palaging na, na, laging mo napapakinggan. Tapos babaliwalain mo. Sayang. Kita mo yung opportunity na binigay sa iyo ng Panginoon? Mawawala dahil dinis-regard mo yung salita ng Diyos. I hope you're listening. Kaya nga, the, the second thing. Oh, Madalabing, dali lang tayo. Before matapos, huminto yan, tapos na tayo. The second thing is, sabi niya sa verse 15 and 16. See, I have set before thee this day life and good, death and evil. In that I commanded this day to love the Lord thy God, to walk in his ways, and to keep his commandments and his statutes and his judgment, that thou mayest live and multiply, and the Lord thy God shall bless thee in the land whither thou goest to possess it. Second thing is, choose to obey the word of God. Choose to obey. See, I have set before you, I have set right in your presence this day. Ano yung isunat sa atin? Life in death. Good and evil. I hope you're listening. Nag-set up ang Diyos sa harapan natin. And right in your presence, but you have to walk in His ways. Or simply means, choose to obey the Word of God. Yeah. Kapatid, marami na tayong salita ng Diyos sa mind natin. Marami na tayong napakinggan. Hindi na tayo ignorante sa salita ng Diyos. But the sad truth is, we could hardly obey The Word of God. Naihirapan tayong sumunod at nahihirapan tayong mag-apply ng, ng salita ng Diyos sa buhay natin. Ang Diyos ay nag-set up. Buhay o kamatayan. Mabuti o masama. Pero pinipili natin yung patay, pinipili natin yung kasamaan. I hope you're listening. Pinipili natin gumawa ng masama kesa gumawa ng mabuti. Pero sabi ng Biblia, we, we should choose to love the Lord and obey His word. I hope you're listening. Habang ang Diyos, ang salita ng Diyos ay laging available, let's be able to get it and obey it minsan or gano'ng kadalas ang minsan ay abot na natin. Abot kaya ng kamay natin ang salita ng Diyos. Pero ang problema, hindi natin maabot. Hindi natin maabot ng ating pangunawa. I hope you're listening abot kamay natin yung salita ng Diyos, lagi-lagi natin napapakinggan, pero hindi maabot ng ating pangunawa yung salita ng Diyos. Hindi dahil wala tayong pangunawa, kundi ayaw lang natin unawain. I hope you're listening. Tignan mo mabuti. Alam mo na ang tama, pero sinusunod pa, ang sinusunod pa rin natin ay Hindi tama. Amen. Alam mo yung tama. Sino hindi nakakalam ng tama? Taas ang kamay. Hmm. Ako lang, di ba? Alam natin yung tama pero pinipili natin hindi sumunod sa tama. Amen. Alam mo na tama ang maglingkod sa Diyos pero pinipili natin na hindi maglingkod sa Diyos. Alam mo na dapat kang magpatuloy pero pinipili natin na hindi magpatuloy. Alam mo na dapat lumapit ka sa kapatid mong naka-offline sa'yo pero pinipili mong hindi lumapit. Alam mo yung tama? Ha? Alam mo yung tama pero minsan parang ikaw ay may tama. Amen? Alam mong dapat magsimba ka pero hindi ka naman nagsisimba. Alam mong dapat kung kailan ka dapat manalangin pero hindi mo hindi ka naman nananalangin. Alam mo kung kailan ka dapat magbasa ng Bible, minsan meron kang schedule sa Bible reading, pero hindi pa rin natin ginagawa. Hindi dahil hindi mo kayang gawin, kundi ayaw mo lang gawin, kapatid. Ang dami na nating alam na prinsipyo, pero hindi rin natin ginagawa. Amen. Alam na natin na tama magbigay ng tithes and offering, pero hindi pa rin natin pinibigay. I hope you're listening. Alam natin yung tama pero hindi natin pinipilit yung tama. May tama ka ba kapatid? Alam mo yung tama pero hindi mo ginagawaan. Ano yun? ayan talaga ang duda ko eh. sa mga taong alam niya yung tama pero hindi niya ginagawa yung tama. Minsan nagdududa talaga ako, may tama kaya tong kapatid na ito. Kasi pag yung tama, alam mo ng tama pero paulit-ulit mong sinasadyang magkamali, kapatid, ikaw talaga ang emang tama. Alam mo nang na tama pero pinipili po rin, may pinipili mo parin rin yung mali. Kapatid, may tama ka talaga. Amen. Amen. Kapatid, alam mo tamang sumunod. Pero pinipilit mo, pinipili mong hindi sumunod. Hindi dahil hindi mo kayang sumunod. Kundi pinipili mong hindi sumunod. Amen. Kapatid, kinakailan mong kinakailangan mong pumili ng tama. No? Kaya nga ang tanong ko, why you chose not to obey the word of God? Bakit pinipili mong hindi sumunod sa salita ng Diyos? Nakikita mo ba yung kahawig? Kung paano tayo mag magkahawig sa mga Israelites during those times? kung paano nakikita natin yung sarili sa, sa kanilang mga katauhan, sa mga tao sa Biblia, kung gaano katigas ang ulo, ngagahig ulo ng mga Kristiyano. Are you listening? Nakikita niyo ba yung pagkakahawig natin sila kung gaano katangkren Nagtatangkan ti ulo niyo. Apo. Nakikita niyo ba? Alam natin yung tama pero ayaw natin sumunod sa tama kasi nga may tama ka. Kapatid, kung wala ka naman tama, bakit hindi natin sundin ang tama? Matagal mo nang alam yung Tyson offering, bakit hindi mo sundin? Tama. Wala ka namang tama eh. And able ka hindi ka disable. Mas magandang gawin mong business partner ang Diyos. Kasi sa Kanya galing ang lahat ng resources mo, katalinuhan mo, kalakasan mo, sa Diyos galing yan. Ang iniingi lang sa'yo, sa lahat ng income mo, yung 10% sa Kanya. Tapos ayo pa natin ibigay. Minsan, binibigay pa natin sa Diablo, pinambibili natin ng bisyo. Hmm. Di ba? Sayang eh, sayang eh. Sinet ng Diyos, sinet up sa atin ng Diyos yung dalawang bagay, buhay o kamatayan, blessing o cursing. Gusto naman natin pagpalain ng Diyos, pero ayaw natin sumunod sa salita ng Diyos. Anong matatanggap natin? Pagpapalain ka ba ng Diyos kung hindi ka susunod sa salita ng Diyos? Of course not. Amen. Huwag kaya huwag gahig ulo. Pag alam mo nang tama, sumunod ka na lang. Kayo mga kabataan kayo. Kaya kayo pinapasunod. Ha? Kaya kayo tinuturuan na sumunod, sumunod, ng sumunod sa bawat instruction. Kasi yan yung training nyo. Para pag natuto kayo sumunod ng sumunod, pagpapalain kayo ng Diyos. Dahil ang gusto namin sa buhay nyo ay pagpalain ng Diyos. Pero paano ka pagpapalaya, pagpapalain kung ayaw mo ng training? Bubulahin mo pa yung matanda sa iyo. Papangakuan mo nang hindi mo naman pala gagawin. Come on, tell me. Minsan kala natin kaya-kaya natin bulahin lahat ng tao. Kapatid, hindi natin kayang bulahin ang Diyos. Hindi natin pwedeng pa, Panginoon, Pagtrabahuin mo lang ako ngayon. Pag nagkatrabaho ako, ang first income ko, ibibigay ko talaga sa iyo yung first fruit ko. Ay, ilang beses ka na ba nagkatrabaho? Oh, mayroon akong nakilala na ilang beses nagkatrabaho sa isang taon. Di maraming beses siya nagbigay ng first fruit. Ah, di ba alin sabi niya, di ba mawalan ako, at least wala akong atraso sa Panginoon. Kesa ikaw, alam mo, nang, alam mo na yung tama, pero hindi mo pa rin sinusunod. Amen. Samantalang alam mo, alam na alam mo, na ka, um, ang Diyos ay kayang gawin ang lahat ng bagay. Wala ka naman pwedeng ipagmalaki. Malakas ka ngayon, pwedeng tanggalin ng Diyos yan mamaya. Buhay ka ngayon, pwedeng alisin yung buhay mo na yan mamaya. Nakakapakinig ka ngayon, pwede ka ng mamaya, wala ka nang mapakinggan. Nakakakita ka ngayon, mamaya pwede mong wala ka nang makita. Ha? Nakakagalaw ka ngayon pero pwede, mamaya pwede ka nang hindi makagalaw. Tell me, anong gusto mo mangyari? Ha? Anong pipiliin mo? It is better for us to choose to obey the word of God. Amen. Hindi pa mas magandang sumunod sa salita ng Diyos. That is a truly good choice. Not only choose to regard the word of God and choose to obey the word of God. And the next thing is, verse 17. But if thine heart turn away, so that thou wilt not hear, but shall be drawn away and worship other gods and serve them. I denounce unto you this day that ye shall surely perish, and that ye shall not prolong your days upon the land whither thou passest over Jordan to go to possess it. The third thing is choose not to be perish. Pili in mo na wag kang mapunta. sa destruction. Perish is destruction. Sabi dyan, but if thine heart turn away, if thine heart turn back to hear, sabi niyan, so that thou will not hear, hindi ka makakapakinig. No? Pag itinalikod mo na yung sarili mo at hindi ka na nakinig at hindi ka na sumunod sa salita ng Diyos. At ang pinakinggan mo na ay mga Diyos-Diyosan sa buhay mo. At yun na ang pinaglingkuran mo. Kapatid, delikado yun. Delikado. Ano mang bagay uunahin natin eh, bukod sa Diyos, yan ay idol. If you're not worshiping and serving the true God, it means you're worshiping and serving the other way around. You're worshiping and uh, serving God's idols. Kapatid, ini to kasimple yun eh. Pag meron kang tinalikuran, meron kang bagong haharapin. Ha? Huh? Pag meron kang tinalikuran, meron kang ibang bagong haharapin. I hope you're listening. Kaya nga ang tanong, kung hindi mo na ginagawa yung dati mong ginagawa sa Panginoon, ano na yung bago mong ginagawa ngayon? Tell me. Kung hindi mo na ginagawa yung mga dati mong ginagawa para sa Panginoon, ano na ang pinalit mong gawin? I hope you're listening. Eh, eh hindi mo pwedeng sabihin na kaya hindi ko na magawa kasi kasalanan ni ano eh. No, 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 no. Sabi mo kasi si ano kung kung hindi dahil kay ano nandiyan pa sana ako, naglilingkod pa sana ako sa Panginoon kapatid. Hindi kasalanan ni Numan. It is your choice. Ikaw ang pumili ng kalagayan mo kapatid. Walang isa man na nagtulak sa iyo para mapunta ka sa kalagayan na 'yan. Amen. Hindi mo pwedeng sabihin dahil kay ano eh, Kaya hindi tuloy ako makapagpatuloy, kapatid. Rebuild din lang na klaseng kristyano ang nag-iisip niyan. Yung nakakaisip niyan ay isang klase ng rebuilding kristyano. Ang katotohanan, it is your own choice. Ikaw ang pumili niya at hindi ang ibang tao kung anong kalagayan mo ngayon, kung meron ka mang dating ginagawa sa Panginoon at ngayon wala ka nang magawa para sa Panginoon, ikaw ang pumipili niyan, hindi ang ibang tao, hindi yung kapwa mo, Kristiyano. Tingnan mo mabuti. Maliwanag na illustration. Only negative people can attach to the negative people. Yung magkakasama-sama, yung mga negative, magsasama-sama yun. Hindi yan lalapit sa mga positive. Bakit? Uh, subukan mong pag, paglapitin yung negative at positive. Subukan mo. Anong nangyayari? mag spark Subukan mong magsaksak dyan ng pagpagdikit pag, pagdikit yung positive, positive at negative. Puputok yung yung fuse. Anong tawag dyan? Fuse box. Ano pa? Sa Breaker magtitrip off yung circuit breaker. Kaya pag yung negative nalapit sa positive, i-rebuke siya. Ganito, ganito dapat mong gawin. Ay, hindi siya nalapit doon. Di ba? Kaya ang lalapitan niya mga negative din, maghahanap yan ng mga sympathizer. Alam mo siya, no? Alam mo siya, no? Magsasama-sama yan. Para makapag-usapan nila yung mga negative. Hindi niya maghahanap ng positive kasi boboljakin man siya. Iri-rebuke siya, iri-reprove siya. Sasabihin sa iyo, magpangpatuloy ka lang. Naglilingkod ka sa Diyos eh, hindi naman sa tao. Ayaw niya mapakinggan yun. Negative nga eh. Amen. Pero uh, nakikita niyo ba na mayroong purpose yung pagiging negative mo at pagiging positive nung iba? yung mabuti. Ang, ang pangit dito, tignan mo. Kahit kumuha tayo ng ilustrasyon dyan, subukan mo hawakan yung negative. Hindi ka makukuryente. Aniniwala ba kayo doon? Subukan natin. Walang kuryente yung negative. Hindi siya makakapag-influence Pero yung positive, pwede. Subukan ko hana yung positive. Ito yung ito yung Positive, so, ito yung negative. Kuwanin mo yung line ng positive. Hawakan mo. Tapos, humawak ka dun sa... Makukuryente ka. Makaka-influence yung positive. Pero yung negative, patay. Ba't ka maghahanap ng kapwa mo negative? Maghahanap ka ng positive. Tignan mo. Tignan mo. Kaya, nagcha-charge isang cellphone na yan kasi pinagsamang negative and positive. I hope you're listening. Di ba? Kaya nagagamit yung mga appliances na yan kong kombinasyon niya ng positive and negative. Kapatid, kung negative ka man, pero nagpapatuloy ka sa gawain ng Panginoon, gagamitin ka pa rin ng Panginoon. Huwag kang, kang magpaka-negative at maghanap ng mga negative people para mapag-usapan niyo yung mga negatibong bagay. Kapatid, magpapabagal lang yan ang paglago mo. I hope you're listening. Pero magpatuloy ka lang, may magagawa ka pa rin sa Panginoon. Kahit negative ka, kahit meron hindi ka naintindihan, siglang. Tuloy lang. Sunod lang. And besides, merong ato authority na nilagay sa iyo ang Diyos. Ang kinakailangan mo lang talaga may mag-submit sa authority na yan. Pero hanggat hindi ka natututong mag-submit, ay mananatili kang negative, kapatid. Pero di bali ikaw ay negative, basta ikaw ay nagpapatuloy. Ang Diyos ay tapatuloy kang gagamitin. Kaya ka nasa church para magamit ng Panginoon. Amen. Napakagandang, I hope you're getting my point. No? May purpose yung pagiging negative mo. Hindi you naman know, pwedeng positive-positive, negative-negative. It must be negative and positive. Para mag-work out, para mag-work yung isang appliances takita mo ba yung gamit mo? Kung bakit nasa church ka kahit negative ka dahil gusto ng Diyos na gamitin ka bilang bahagi ng iglesia. Tapos hindi mo na nakikita yung purpose mo kasi mahirap lang ako kaya nito nila ako. Sinong mayaman? Tell me, sinong mayaman? Bakit sinasabi mong ikaw ay minamaltrato? Paano ka minaltrato? Hindi ba kapatid nakikita na nakikita mo yung sarili mo at yan ay manifestation ng pride sa buhay mo. Ikaw yung kristyanong. Kapatid, akala kasi natin pagka tayo eh, at ayaw natin ma-expose, kala natin humility yun. Ayoko dyan sa kanila kasi. Maraming marites dyan. <laughs> Ang tanong ko lang, celebrity ka ba para pag-usapan ka palagi? Alang mo anong makukuha ng mga kristyano ang pag usapan ka? Sila ba ay magkakapera? Ba't mo iiwasan yung usapin? Kapatid, lahat tayo dito ay bukas ang ating mga buhay. Wala tayong tinatagong kasalanan. At yung kasalanan ay nire-reveal. para pag na reveal ang kasalanan, may expose ang kapangyarihan ng Diyos. Ano, tinatago mo yung kapangyarihan ng Diyos sa buhay mo? Imbis na patuloy na ma-reveal yung kapangyarihan ng Diyos sa buhay mo, kahit ikaw man ay negative. Huwag ka maghanap ng mga negative para maging negative din. Hindi kayo lalago parehas. I hope you're getting my point. Amen. Ang nakakatakot yan, balikan bali natin yung sinabi. But if thine heart turn away, ha, like turn back ka, and that thou will not hear, hindi ka na makikinig, uh, but shall be drawn away, lalayo ka na ulit. Kundi mag-worship ka na sa ibang Diyos Diyosan. at maglilingkod ka na sa ibang bagay sa ginagawa mo dati sa Panginoon. Babaligtarin mo, iba na ang i-worship mo, iba na yung paglilingkodan mo. Ito ang delikado sa verse 18. I denounce unto you this day that ye shall surely perish, that ye will surely destroy. Paantay mo pa ba? Pumunta ka sa destruction before? Bago ka makikinig at bago ka magdidesign na sumunod? Amen. I denounce unto you this day that ye shall surely perish and that ye shall not prolong your days upon the land whither the passes over Jordan to go to possess it. Isa lang naman ang inflection eh. Pag hindi ka sumunod, sabi ng Panginoon, perish, destruction. Antayin mo pa ba, ba? Pumunta ka sa, sa point of destruction bago ka sumunod. Ha? Huh? ka ngayon kung mga sinasakyan mo pa lang yung uh, nabangga, hindi ikaw ang nabangga. Ha? Kung four wheels man yan, o motor man yan, at least, yun pa lang ang nabangga. Hindi ikaw. Eh kung ikaw yung nabangga, o ikaw yung nahulog sa bangin. Hindi ba magandang warning na yun para ikaw ay mag-isip-isip ang mat sa salita ng Diyos at ikaw ay sumunod sa salita ng Diyos? Pero talaga gahig ulo eh. Paulit-ulit eh paulit-ulit na yung warning, kapatid, ah, tain mo pa talaga, maputulan ka ng paa, maputulan ka ng kamay, mabasag ang mukha mo, bago ka sumunod sa Panginoon, bago ka sumunod sa salita ng Panginoon. Ha? Pasalamat ka nga, hindi ka nahulog sa bangin. O hindi yung mukha mo, yung bumangga doon sa pader, eh kung yun ang bumangga, di yun yung wasak, hindi yung motor. Pastor, tapos sana kinausap ko na lang ako, Pastor. Ikaw nga talaga kinausap ko. Huwag kasi kayong manggagalit. Ako na naman, pene-personal. Kapatid, it is, is a warning for everybody. Huwag mong saluhin. Bagamat ikaw yung naka-experience, sabi mo ako na naman, oo nga, ikaw nga, pero ito'y warning para sa hindi pa nakakaranas. Huwag mong saluhin yung mensahe. Buti kung ikaw ang mas malaki magbigay ng tides. Hindi naman. Tapos sasabihin mo, ako na naman pinapatamaan ni pastor. Ikaw nga talaga. Pero ito yung mensahe, hindi para lang sa iyo, para ito sa lahat. Kasi lahat ay nangangailangan lang salita ng Diyos, kapatid. Ano, antay mo pa mapunta ka sa destruction? Buti na wala ka pa sa kalagayan na yan, bakit hindi mo piliin ngayon makinig at sumunod sa salita ng Diyos? Choose not to be perish, brethren. Huwag mong piliin na mapahama ka pa. Parents, let me remind you once again. Ikaw yung disciple. Ikaw yung nagdi-disciple sa sarili mong pamilya. Ikaw yung nagdi-disciple sa sarili mong anak. Kaya nga, my family, my disciple. Ikaw yun. Ha? Ikaw yun. Kaya kung ipapakita mo sa pamilya mo yung pagka-negative mo sa church, pagka-negative mo sa mga kapwa-kristyano mo, Pagka-negative mo sa pastor mo, kung negative man. Pero sabi mo nga, wala naman po kang masabi sa pastor, ko. mabait naman po siya. Pero tinatabla mo yung pastor mo. Ilang beses ko na sinabi, makipag-usap ka sa pastor mo, pero hindi ka rin nakikipag-usap. I hope you're listening. Kapatid, habang wala ka pa doon, sa kalagayan na yun, magulang, ha? Huh? Ikaw, yung nagdi-disciple sa pamilya mo, ipakita mo, wag mong ipakita sa kanila. Yung pagka-negative mo sa church, negative mo sa kapatira, negative mo sa pasto, negative mo sa, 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 gawain ng Panginoon. Kasi pag ginawa mo yan at nakikita yan ng mga anak mo, ibig sabihin lalaki sila na walang respeto sa Diyos. <laughs> Ayaw mo magsimba, yung anak mo wag mong asahang magsisimba rin. Pipiliin na lang manatili sa bahay kaysa pumunta sa simbahan. Bakit? Negative yung naririnig niya sa iyo patungkol sa simbahan. Tell me, kung ano ang ginagawa mo ngayon sa iyong mga anak. Ha? Kaya sinasabi ko sa iyo, kapatid, matuto ka lang sanang magpasakop sa authority ng pastor mo. May magagawa yung pastor mo sa iyo. Huwag mo sabihin, mag, nagpapasakop ka sa Diyos. Yung authority mo nga sa ibabaw ng lupang ito, hindi ka makapagpasakop. Huwag mong sasabihin, mahal mo ang Diyos. Kung yung authority mo na meron ka ngayon, hindi mo nga maibig-ibig. Huwag mong sabihin, depende yan, Pastor. Hindi po depende. Yung Biblia ay hindi pwedeng magkamali. Magkakamali ka, Kapatid. Magkakamali ka ng sapanta mo, for sure, magkakamali ka. Pero yung salita ng Diyos ay hindi magkakamali. Huwag mo sabihin, mahal ko ang Diyos, pastor, hindi mo pwedeng sabihin yan sa akin. Oh yeah? Sige, basahin natin kung sino masinungaling. Ikaw o yung Biblia. 1 John chapter 4. A familiar passage in the book of John. Tingnan natin kung sino nagsisinungaling. First John chapter four verse one. Beloved, I believe not. Oh, sorry. Uh, um, verse nineteen. Verse nineteen. ng First John chapter four. We love him because we he first love us. Natuto tayong magmahal sa Diyos dahil nauna niya tayong minahal. If a man say I love God and hated his brother, all right, all right, ano sabi ng Biblia? He is a liar. Sinasabi mong mahal mo ang Diyos pero galit ka sa kapwa mo? Hindi mo makausap yung kapwa mo, Kristiyano? Sasabihin mo mahal mo ang Diyos pero hindi mo makausap yung kapwa Kristiyano mo? Galit ka sa kapwa Kristiyano mo, ayaw mong makita. Ayaw akong pumunta diyan, nai-stress ako. Tell me, Sino ang sinungaling ngayon? Sabi diyan, sinungaling ka for he that loveth his, not his brother whom he had seen. Paano mo sabi diyan? How can he love God whom he had not seen? Paano mo mamahalin ang Diyos na hindi mo nakikita? Kung yung kapatid mo nga nakasalubong mo araw-araw, hindi mo kayang mahalin. Tell me, sinong sinungaling yung salita ng Diyos o ikaw? I hope you're listening. Paano mamahalin ng Diyos na hindi mo nakikita? Kung yung abot kamay mong kapatiran, pwede mo namang kausapin at ipahayag yung iyong pagmamahal, pero ayaw mo nalang makita kasi ayaw mo nga. Bakit? Hindi mo nga mahal. Kaya ako sabihin, mahal mo ang Diyos na hindi mo mahal yung kapatid mo. Tell me. Ha? Huh? Kahit patasin ko kayong lahat. Sinong nagmamahal sa Diyos? Taas ang kamay. Tamo, na rin kayo magsabi, di ba? Oh. Pangalamang tanong, sinong kagalit mo sa church? Ikaw yung nagmamahal sa Diyos na galit sa kapwa kristyano mo. Natatakot kang makarinig ng Marites? Di ba mas magandang mapakinggan mo si Marites para malaman mo kung ano sinasabi ni Marites? Kesa nag kesa nag uh, nagpa, nagsasapantaha ka ano kaya siya ako na naman pinag-uusapan niyan. Eh di ba pag-usap ka para malaman mo kung sino ang pinag-uusapan? Ako yung sanay na ako niya sa tagig, pag wala ka pupulutanin ka. Kaya wag kang absent para lagi kang kasama sa usapan, hindi ka pag-uusapan. 'Di ba? Mas magandang kasama ka sa usapan kaysa pinag-uusapan. Doon ka lalago, kapatid. Yung ma makapag makihalubwili ko sa lahat ng uri ng kristyano, sa lahat ng uri ng tao, hindi pwedeng puro mabuti yung kasama mo. Hindi ka lalago pag puro mababait ang kasama mo. Baka maaga kayo umuwi sa langit. Dapat matuto mong pakisamahan si Marites, si Marisol. Pag hindi mo natutunang pakisamahan yan, eh sino lang mapapakisamahan mo? Ha, si San Pedro. Puro mga santo lang. Yung hindi nagkakamali sa paningin mo. Eh kaya nga yung simbahan ay isang organisasyon na pinagsama-samang taong makasalanan. Para ano sa ikaluluan natin ng Diyos. Kaya nga both negative and positive magkakasama dito. Huwag mong ilayo yung sarili mo kasi mananatili kang negative. Sumama ka sa mga positive na tao para ma-influence ka rin. Sabi ko na nga, ako na naman pinag-uusapan eh. Kapatid, pasalamat ka. Sabi nga ni Michelle, eh. lumagpas na yata ako sa buwan, Michelle. Huwag kang pa-backslide-backslide kasi ikaw ang palaging laman ng pulpito. Kaya mula noon, si Michelle hindi na nagpa-backslide eh. Di ba, Mitch? Kaya eh, mas magandang kasama ka sa usapan kaysa pinag-uusapan. Don't be negative. Kasi in besides ganito 'yun kapatid. Lagi kong sinasabi sa mga anak ko 'yan. Tuwing sumbong, alam mo dad si ano, si ano ganito. Sabi ko, anong nang eh, ano ngayon? Nasira ka ba? O sabi mo na siniraan ka hindi totoo. Nasira ka ba? Uh -huh. Eh hindi naman totoo. Huwag kang magalit kung hindi totoo. Uh -huh. Eh mas lalo ka magalit kung totoo. Okay. So, hindi ka pwedeng siraan ng ibang tao. Yes, ang pwedeng makasira sa'yo, walang iba kundi ikaw mismo. I hope you're listening. Kaya nga, sabi ko, choose not to be perished. Kasi ikaw ang pumipili niyan eh. Papunta sa distraction, ikaw ang pumipili niyan. Tell me, sige, nag-iisip kang, ah, pupunta ako, maghanap ako ng church hindi lang naman yan yung church eh. Sige, marami naman talagang church or churches. Kapatid, pero pag ikaw ay nabuild sa church na ito, wala ka na makakita ng church katulad ng church na ito. Kung ikaw ay nabuild sa CSI, hindi ka na makakita ng katulad ng CSI. Sasama lang ang loob mong kakaisip ng, bakit ganun? Ba, bakit lagi na lang ako? Eh bakit, bakit lagi ikaw? Bakit mo lagi kasing kinukuha? Andami naman tao sa church. Biruin mo, kahit saan ka makinig, past the same message na napapakinggan mo. Maliban na nga lang, doon ka sa Pentecostal pumunta, wala ka na mapapakinggan ganun. Patagig o kahit saan ka makinig, the same exhortation na mapapakinggan mo. Because we have the same Bible. Uh, hindi naman ako nagsumbong doon. Kasi nga, ang church ay composition ng iba't ibang klase ng tao. Huwag mong suluhin ang mensahe. Kung ikaw man sa palagay mong kinakausap ko ngayon, ikaw nga yun talaga. Tanggapin mo yun. Ha? Kung pe personal mo yan, maging positibo ka sa pagtanggap. Huwag lang maging negatibo kasi hindi ka lalago pag nanatili kang negatibo. I hope you, uh, you're listening. Matuto ka lang mag-submit sa authority na meron ka. Nandiyan ko, sasabihin ko sa iyo, papapahalain ka ng Panginoon. Kaya nga, ang tanong ko dyan, Kanino kaya ang totoong may problema? Sa Diyos? Sa salita ng Diyos? Sa mga kapatiran? O sa iyo? Dapat mapagbulayan natin yun. Bakit ako lang ang ganito? But all, of all people, napakarami naman tao sa church. No? Bakit eh, ako lang yung ganito? May desire maglingkod, pero hindi makapagpatuloy sa paglilingkod. Bakit? Napipigilan ng pagkatagatib. Isamantalang marami ka dapat magagawa sa Panginoon. At saka, ganito yung kapatid. Hindi utang na loob ng Church. Hindi utang na loob ng Diyos pag ikaw man ay nagagamit ng Panginoon sa gawain ng Panginoon. Yan ay privilege lang natin. Privilege natin na nagagamit tayo sa ministeryong ipinagkatiwala sa atin ng Diyos. Kaya hindi natin pwede pag malaki, pag wala ko dyan. Hindi na magpapatuloy yan. Ano ka, Diyos? Pag wala ako dyan, wala na magdadala ng maraming bisita. Hala. Ikaw lang? O di sige, ikaw na. Hindi kapatid, pribilihin natin to Kaya wag, wag tayong maghanap ng recognition ng tao. Di baling hindi ka ma-recognize dito, ang importante, natatandaan ka ng Diyos sa ginawa mo. At dahil dyan, i -re reward ka ng Panginoon. Choose not to be perished. Kapatid, may choice tayo eh. Ha? Mas magandang kuhanin natin yung best choice. Amen. I hope you I hope you you're listening. I hope nakakaunawaan po tayo sa sa pinag-uusapan natin sa umagang ito. Huwag ka lang maging negative, positive tong mensaheng ito. Amen. Kailangan mo ng mga positibong tao para magamit ka ng Panginoon. Hayaan mo na. Ah, sinasabi naman din, sinasabi man na negative ka, hayaan mo na negative ka. Basta magpatuloy ka lang. Magagamit ka pa rin ng Panginoon. Makihalibilo kasi, makila, magminggal ba? Magminggal ba? Wala, there is no lone Christian. Walang nag-iisang Kristiyano na lumago. Pag lumayo ka sa kapwa mo Kristiyano, hindi ka lalago lalago ka sa kakarnalan. Kasi mga, mga karnal na kasama mo, dinalago ka sa kakarnalan. Pero pag nakisamulimuha ka sa mga kapwa mo, Kristiyano, sabihin mo na, sabihin mo na, yan ang pinakamasamang ugali dyan sa church, may matututunan ka sa tao na yan. Yung matuto ka lang magpasensya, malaking bagay na yon. At least lalago ka sa pagiging pasensyoso. Amen. Hey, Amen. I hope the message is what? <laughs> parang na nagini, parang nagising lang yata yun eh. Siguro, ayun na, clear na. Huwag kasing matulog. Para hindi nagugulat. <laughs> Again, if life apart from God, kung ang buhay hiwalay sa Diyos ay masalimuot ba't ka pa hihiwalay sa Diyos? Mamaya, balik po kayo yung kadugtong nito Mas maganda. Ah, maganda yung kanyang graduation kung babalik ka mamaya ng hapon. Makakasama ka sa graduation. choose a truly good choice. A truly good choice, choose to regard the word of God, choose to obey the word of God, and choose not to be perished. It, it's always our choice. Ah, laging mapupunta dun sa, sa decision natin kung ano ang gusto nating maging, ang maging kahinat na natin ayon sa ating pagpili. Kung ano ka ngayon, yan ay bunga ng decision mo noon. Kaya kung anong gusto mong mapun in the future, kung anong gusto mong maging in the future, yan yung magiging decision mo ngayon. I hope the message is clear. Amen. Balik po tayo mamayang hapon for the graduation. I hope the message is clear. Tayo pong lahat ay tumayo at tayo pong manalang. <laughs> Nagilang Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Nagpupuri po kami at nagpapasalamat sa natapos po namin pag-aaral ng inyong mga bata. Thank you so much, oh God, for your word. Thank you for the message. And I pray na patuloy po itong pagpalain sa puso at sisipa ng bawat nakapakinig. salamat po, Panginoon. Ibinabalik po namin ng buong kapurihan ng kalawatihan po sa inyo. In Jesus' name, I pray. Amen sumbahagi bahagi man tayo ginausap ng Panginoon sa mensaheng ito. Bakit hindi natin iwanan ang ating kinakatayuan? Lumapit tayo sa alta at makipag-uusap tayo sa Panginoon.